Ngayon mga paps, mag-share lang ako ng info with regards leather seat cover if ever man na kayo ay magpapasetup ng leather seat cover sa inyong kotse. Well, actually may dalawa akong tanong dyan eh, bago ko nagpasetup ng leather seat cover. Number one, pag mas marami bang stitches yung leather seat cover is mas matibay ba? Pag mas marami bang parang lubog-lubog or stitches, mas maginhawa ba? Well, the answer on that two question is no. Actually, pag mas maraming stitches ang ipapagawa ninyo there's a possibility na mas marami siyang weak spot. Okay? And wala ring epekto sa comfort if mas maraming lubog or stitches ang ipapagawa ninyong leather seat. Okay? Kaya nga ito yung pinaka ni-recommend sa akin. The less stitches, the better. Kaya ang pinakamaganda nga daw ay sundin na lang kung ano yung original pattern. kung Kumbaga kung ano yung stitches no original seat, yun din yung susundin. Yan yung info na nakuha ko. Now, in terms of comfort, sabihin na natin lahat ng leather seat, kahit anong classic pa yan, mainit talaga yan. Pag mainit ang panahon. O pag malamig naman, malamig talaga yung panahon. Well, may slight difference lang talaga. Well, ang makakapagsabi niyan is yung upholstery shop na. Kung baga, sila na yung magsasabi sa inyo kung ano yung pinakamagandang leather seat nila na in terms of comfort and durability. Now, Ah, uh, isa pang nakuha kong info diyan ano, with regards to leather seat is iba-ibang upholstery shop eh may kanya-kanya silang pattern. So sabihin na natin pagalingan na lang 'yan sa paggawa ng pattern at pagtatahi para makapag-produce sila ng magandang leather seat cover. So 'yun, ang pinaka-info diyan is maghanap kayo ng shop na maayos gumawa ng pattern na talagang sukat dun sa kotse na kukunin niyo Okay? And yun nga, in terms of leather seat, no, or, or, in terms of leather o yung tela, mas sila ang makakapagsabi niyan. Kasi syempre, meron naman silang mga tela o leather na talagang tested na nila, na nagtatagal. So ako, for example, ah, uh, yung um, sa car care, dyan sa may Paco Manila, no, ah, uh, tinanong ko, ano ba yung pinaka-okay? Ah, uh, may tatlong option ako eh. May binigay silang tatlong option. Yung German, Italian, and premium German leather. Well, in terms of price, syempre mas mahal yung premium. Yung Italian, slight slight tama lang. Ito yung pinakamura is yung German. Uh in terms of durability, mas better daw ang Italian than German. Okay? Uh, sa, sa, sa texture yun may, pag, may, rin sa texture eh. kaya mas maganda talaga pupunta kayo kung ano yung sa tingin ninyo pinaka okay sa inyong texture meron kasing medyo may gas pa may konting dulas so depende sa inyo yan so kung ano yung mas prepared ninyo no? Uh, pero bottom line dito mga paps no? the less stitch the better okay yun lang yung ano kasi yun nga nakikita ko sa mga FB group dami, daming ano, gaganda ng design, ang ganda talaga. Pero nung kinausap ko na yung mga na gumagawa ng upholstery, ang pinakamatibay daw talaga is kung ano yung original na stitches, yun daw yung pinakamaganda. So yun, kung nagustuhan nyo yung video, like na lang. At yun, you can comment down below if ever may additional kayong information with, with regards leather seat. At yun, kung nagustuhan nyo yung video, share nyo lang din pala to sa mga kukuha pa lang ng leather seat cover.